Magandang tanghali sa inyo lahat. Ngayon, ito, ipapakita ko lang ito kung paano natin ito bubuin. Ito, pinasok ko na eh. May o-ring na siya. So, okay na. Treated naman yung bakal. So, puti yan. Kita nyo ngayon, itim na siya. So, ito yung output gauge. Ito yung output gauge niya. Dito siya. So, ilagay na muna natin to. Ayan. Mamaya natin higpitan yan kapag buo na. Dito, ito, lalagyan muna natin ang o-ring yan. Bali, dalawa yung o-ring niya. Mahigpit naman yung isa. Sure yan na hindi magkakasingaw. Okay din yung thread niyan. Okay yung thread niya sa yung pinasok natin. Medyo manipis yung thread niya. Kaya medyo naging palaisipan sa akin kung paano siya gagawin ng matibay. So dito, ayan, ipapasok na natin to. So permanent na siya dyan. Para kasing inano ko na, buo siya. Para matibay. Mahaba naman yung thread niya. So pasok na natin. Tsaka makikita nyo yan kung ano magiging itsura niyan. Saktong-sakto yung thread niya. Ayan. Sinisilip ko lang. Yun, pumasok naman yung kanyang ano. So ayan, dyan yan. Oh. Kita nyo, higpit kamay lang. So ayan. At makikita nyo may hukay siya. Para sa barrel yan. Silbing magpapatibay siya sa barrel. So ayan siya. Ano na pala siya. Barrel na lang yung kulang. Alam ko dito, gawang JBC yan eh. So yung barrel niya, same size lang din itong butas dito. Gano'n. Yun, kung hindi siya, ay di magbabawas sila ng konting. Hindi na lang dito, hanggang dito na. Dadagdagan yung bawas. Para sakto siya dito, nakatapat. Mas mababa naman niya ng kaprasong-kapraso. So ayan, makikita nyo, pantay na pantay naman. And then, tuwid na tuwid naman. Makikita nyo yan pag pasok nitong tank. Pasok nitong tank. Ayan. Isukat lang natin. Kasi meron naman siyang tank sa kanila. So, ayan. Makikita nyo. Medyo magaspang pa kasi ngayon. Anodize yung ating ginawa ganito. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ginawa natin. Sa kabila, ayan kung makikita nyo. May hukay siya. Malalim yung butas. Then may hukay. Para yan ang magsiserve as plenum. Sa halip maglagay tayo dito, ganyan kahaba, magiging mahaba pa yung tangke. Dito ko nilagay yung plenum. Kaya po ganitong design yung ginawa ko sa kanya. Kaya ganyan design. Para, eto na mismo ang plenum niya. Hindi na hahaba pa ng ganong kahaba yung air gun. So, ayan. Ano yan? Make sure lang talagang tuwid pag nilagay nyo, ayan, para hindi ma-lose thread o hindi magsinghal. Ayan. Ayan. Lahat yan, higpit kamay lang. So, ayan siya. May technique naman para tumama. Sa baba na lang yung kanya kasi hindi natin pwede ilagay sa taas kasi sagad na. So, ayan, makikita nyo, nasa baba yung quick fill. Nandito yung yan. For sure walang kasingaw-singaw yan kasi lapat na lapat kung makikita nyo. Hindi makakalabas yung o-ring. Lapat na lapat siya. Dalawang o-ring, hindi yan lalabas. So ito, hahanginan ko yan mamaya. Pagbalik ko, ngayon lang po may duty tayo sa Homeowners Association. So ayan. Ayan siya. So mamaya, hahanginan ko na yan, for sure. Kasi sanay na ako gumawa ganyan lapat ng ano. Walang teflon yan. Tapos dire-diretso lang ang paglalagay. Kahit dito sa tank, pag napalapat mo, wala kang gagamitan dyan ng wrench. Maliban lang dito sa gauge. Kaso yung gauge naman, ipipit na natin yan dito. Dito pa lang, is okay na siya. So, bibidyohan ko lang ng konti. Bibidyohan ko lang siya ng konti para ma-upload ko sa FB. So sa ngayon, ganyan muna siya. Ano lang natin. So yun nga pala,
maraming salamat ulit. Hindi matapos ng pagpapasalamat doon sa mga tumatangkilik ng ating channel, tsaka doon sa ating FB page at tsaka FB account. So maraming salamat po sa inyong lahat. Natutuwa ako kasi medyo malago na yung ating FB. Hindi lang natin ano na pa, ganun nakarami yung ating mga yung mga followers o ano. Hindi kasi ako ganun kasi baka naman hindi totoo ang followers yun. Pero alam ko naman, sincere naman tayo at tunay naman yan. So ang maganda lang dyan is natutuwa nga ako kasi nga ganon kabilis yung paglago ng channel. Pagkatapos ma-hack yung isa kong account na malaki na, kung kailan pa naman nauso yung yung reels yung sa FB, saka pa naman na-hack yung account natin. So nagpapasalamat din ako doon sa mga sumusuporta. At ngayon yung channel natin at yung ating FB, yung channel natin medyo maliit pa, hindi ko masyadong akin lang, concern ko lang is yung mga nag-aabang pa rin doon sa mga video natin, mga handa pa rin na kukunti na ngayon nagtatanong pero may mga katanungan pa rin na unti-unti natin sinasagot. Pero hindi na ang concern is technical, marurunong na yung mga Pilipino pagdating sa airgun, alam na nila yung gagawin, kaya hindi